Nagkaon sa gabi. Kape tayo mga lalabs. Let's drink coffee in the morning. Let's say Sipol Vlog, lalab, mega love, shout out. Sipol Vlog, good morning lalab, magkape-kape muna dyan. Sobrang maaga pa, parang makulimlim sa labas, no? Medyo makulimlim. Medyo makulimlim po sa labas. Salamat lalab sa patamsak. Aga mo Sipol Vlog ah. Aga mong gumising. Sorry. I wonder why. Tingnan natin yung ano mo Sipol Vlog, yung ano yan, premiere ba yan? Eh, may bagong upload si Bloody Coder. Magandang dilag.
Mega love shout out. Good morning everyone. And kung lang natin yung ibang mobile, just 1 minute. What is it? 53. Magandang dilag. Opa. Oh. Down. Karaburan. Ninya lalab, mega love shout out. Ninya na ko lang nagla-live ka pa ba galalab? Ninya. Sobrang aga ko, no? DJ. Parang uulan mga lalab sa labas. Ha? Parang ulan siya. Ayan, 5 thumbs up. Thank you so much. 5 thumbs up. Ay, gumana tayo. Init. J-Dog is in the house. Mega love shout out. Hi everyone. J-Dog lalab. Mega love shout out. Good morning. Good morning everyone. Ayan. 3 million mega love shout out. J-Dog, how are you, my friend? Jake Leslie, ayan, lalab Jake Leslie, mega love shout out, thank you so much. Hello, Jake Leslie. Mahina audio mo. Mahina kasi nga mahina yung boses ko pag nilakasan ko lalakas. Walang volume. Malakas na ba? Ayan, malakas na. Mahina kasi yung sound. Meron, mahina. Bibiyasin mo ngayon mamaya. Nawawala kasi yan minsan eh. Matulog. Mamaya na lang pag di ka busy. O sige. Mamaya. Minsan nga nawawala yan eh. Baka may napindot ako. Kaya matulog ka na. Inom tayo ng kape, mga lalabs. Magkape muna kayo dyan. Early morning. If you wake up. Inom muna tayo ng ating,
7, 18. Seven 30. Nandito ka pa ba, Sipol Vlog? Sipol Vlog. Lalab, big love shout out Sipol Vlog. Seryoso ka ba? Ang laki pala ng bahay mo, seryoso? Ngayon, nasa bahay mo ako. Kain tayo, kabayan. Sipol Vlog or seryoso vlog? Ay, seryoso kabayan. Ang laki pala ng bahay mo, lalab. Nasa 9.56K. Ang laki ng bahay mo. Siguro ang laki ng sweldo mo. Sinusweldo ka ba sa YT? Ano, Sipol Vlog? Every month you have salary? Siguro si Madam Ninya Nakulanga also. Kasi malaki rin yung bahay niya. Wow, ang ganda naman dito. Kain tayo, kabayan. Yan, lalabs. Nagpi-fishing ka. While you are fishing, you are eating.
Pinapanood ko pa si Full Vlog yung video mo. Ilang minutes ba to? 4 minutes pala to. Wow! The view is very nice. Ayan, si Full Vlog. Wow, dami foods. May pinya, may puset, may chicken, may kinilaw, may inihaw. Wow! May pakwan, may lumpia. Oh my God. Too much food. Meron pang fountain. Ayan si Full Vlog ha. Oh. Ayan, si Full Vlog, idikit ko na to sa'yo ha. Ayan, full watch, 4 minutes. Laki ng house mo. Meron ka ba extra banana si Full Vlog? Kung meron ka lalab, palit tayo lalab. Meron ka ba kahit 5? Ayan, full watch sa video mo ha. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Madam Nina. I spent my day off alone. Stop house, Iloilo vlog. Laki ng bahay ni Madam Ninyo. Ayan, Madam Ninyo. Ah! Thank you, Agum. Thank you. Oh my God. I remember for 9 months. Oh my goodness. Too much. Oh my God. Hindi, matulog ka na. Thank you. Thank you for 9 months. Thank you po. Sana makasweldo ako sa YT ko. Kasi mga lalab, matagal-tagal tayong di nag-live. Akalain mong 5 months. 5 months ako nag-stop ng live. Sayang ng kita. Agum, thank you. Binigyan mo ng kulay yung aking live. Thank you so much. Ayan ninyo lalabs. Ayan si Madam Ninyo. Nagmumuni-muni. Randy Salvador, tamsak at share puhos. Lalab Randy, salamat lalab sa pa-share mo and God bless. Good morning. Magkape ka muna lalab Randy. Oh. Ubus na nga pala yung kape ko. Salamat lalab sa pa-share mo ha. God bless. Ay, Madam Ninya na kulangga oh. Nagmumuni-muni si Madam oh. Oh. Maraming salamat po, Sir Randy Salvador. Oh my God. Ay, Madam Ninya, pinapanood ko pa ha. Good morning, lalabs. Randy Salvador. Ay, maraming salamat po sa iyo. Ay, naulan na.
Naulan na mga lalags. Oh. Naulan po, naulan. Ang kagandahan nito, yung aking internet is parang na-upgrade siya. Kahit naulan, sana walang sana wag siyang mawalan ng signal. Kasi yung unang wifi natin lagi may problema. Agam, thank you so much. Mag-sleep ka na po. Ayan, Madam Ninya ha. Done watching, Madam, oh. Yung iyong video. Dango. Ayan. Pera. Yan, blue. Kahit na. Randy Salvador. Ayan, silipin natin lalab yung ano mo. Si Randy. Yung kapatid ko sumilip. Pero silipin na kanya lang. Silipin na lang. Ako kumuro kibili pa dara mo sini. Ayan, si Randy 6.5. Malaki pala yung buy mo, si Randy. Sana all. Happy Fiesta. Ayan, si Randy. Happy Fiesta, si Randy. Nasa buy mo ako, si Randy, oh. Ilang minutes ba to? 2 minutes lang para tapusin natin. Ano ba to? May mga Reyna Elena? Wow. Yan si Randy ha. Ipanoorin ko to lahat. Ay, 2 minutes lang pala to. Ayan, tapos dikit ko sa'yo ha. For Million Migalab, shout out. Ayan si Randy. Malapit nang matapos yung video mo po. Dikit ko na to sa'yo, Sir Randy ha. Ayan. Full watch po yan, Sir Randy. Randy Salvador. Ayan, may mga Reyna Elena na ano. Ayan, full watch po yan, Sir Randy, oh. Yung 2 minutes mo full watch. Ayan, 5 million. Migalab, shout out mga lalab, 5 million. Good morning everyone. Magkape muna po kayo mga lalab at maaga pa. Pampatanggal ng antok. Ayan, Sir Randy, pinapanood ko yung video mo ulit, Sir Randy. Happy Fiesta. Ayan, pangalawang dikit ko sa'yo, Sir Randy, ha. Ayan, Sir Randy, ha. Pinapanood ko pa.
Ito na mo eh. Full di. Yeah. 27%. Di man ni Chinard. Ayan, Sir Randy, pinapanood ko yung video mo, ha? Ayan, si Randy, dikit na sa'yo lalabs, ha? Ayan, full watch siya na. 2 minutes. Pinanood ko siya ng hanggang sa matapos, oh. Pangalawang dikit ko yun sa'yo, si Randy. Thank you so much. Ayan, full watch yung si Randy, ha? Nag-iwan pa ako ng bakas. Madam niya na kulang gaya, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Ayan, Madam Ninya. Nood mo lang ito, Madam, ha? Nakadikit na pala ito sa'yo. Ayan, Madam Ninya. Pagkaroon natin si Bloody Coder. Wow. Yan natin, Madam, ako lang just yung ano mo, gusto mo yung channel ko, panoorin ko. Ayan, 12 thumbs up. Thank you so much po sa 12 thumbs up. Lakas pala.
Ayan, Madam Nina, ako lang pinapanood ko yung video mo. Guanakito Vlog, good morning, dear host. Guanakito Lalab Migalab, shout out, good morning, how are you? Guanakito, thank you so much, my friend. Thank you so much sa palike, Lalab, 14 likes, thank you. Thank you so much, my friend. Rodi Katamura Jr., premier ko, patamsak. Ayan, sige po, tamsakan po natin yung premier mo. Si Rodi. Yan, tamsakan ko na po ha. Wow, ang laki na pala ng ano mo, yung bahay. Anong oras ka ba nagla-live? Si Randy. Twinnies Adventure, tamsak, Bill all host. Ayan. Sige, lalabigyan kita ng jacket. Twinnies Adventure. Ayan, tamsak na lalab si Rodi. Oh my God. Ay, nalab, meron ka na pong jacket, ano, Twinnies Adventure. Thank you so much, lalabs. Thanks sa jacket, Sisi Host. Ayan, you're most welcome, lalabs. Ayan, tamsakan po natin si Rodi, mga lalab. Meron po siyang premiere. Yung upload, palambing sana. Ayan, sige po, lambingin natin yan. And si Rodi, nagbaba po ng kanyang bahay, si Sir Rodi. Yan, si Rodi, pangalawang tamsak po sa'yo. Ayan. Idikit ko rin to sa'yo, si Rodi, ha. O, yan, naka-block pa. Tamsak sa ano mo, premiere, 26 hours, 10 a.m. pa pala to. Panoorin ko isang video mo para di malagas. Excuse me. Sorry, excuse me. Ayan, si Rita Ligo. Dan dikit with bakas sa nakapin. Ayan, lalab, salamat, lalab. Sige, bigyan kita, lalab, ha. Tulog na yan, lalabs. Ako na lang magbalik muna sa'yo, ha? Pero magbakas ka lang din, nagbabalik naman yan.
Twines. Ayan, si Rodi full watch niya sa short video mo. Ayan o. Nasa beach. You are my... Ayan, Lalab Twins. Ay, laki pala ng bahay mo, Romilio Chua. Wow, sana all. Ang laki po pala, madam, ng bahay mo. Nasa 18K. Ayan. Paano mag-ihaw ng boneless bangus para ma-retain ang sarap? Ayan, ma'am, Romilio Chua. Wow. May daon ng sili. Ayan po, Madam Twines Adventure. Ang laki po ng bahay mo is 18K. Ayan, nakulimlim sa labas. Naulan siya, mga lalabs. Dan sa Niyog, Niyugan, Sir Rodi Katamura. Niyugan. Yan dan daw po, Sir Rodi, sa Niyugan mo. From Twins Adventure or Romilio Chua, ang laki ng kanyang bahay ni Madam. Sana all. Ayan. Napakasipag nito ni Madam mangisda. Or else, lagi nagbabiral yung mga video niya. Kaya, meron siyang mga extra banana from Lulu White Tea. May mga santol-santol ka pala, Labs, oh. Oh, bayas. Wow, fresh from the farm. Oh. Fresh na fresh. Panurin muna natin bago idikit. Nagla-live ka rin po ba, Madam Twines Adventure? Anong oras ka po ba nagla-live? Nag-uuran ng nganod na. Ayan, Madam Twines Adventure. SSC, medyo natigil si season, mag-live na every Friday 1:30 PM. Sige po. Minsan kasi nabibisi tayo eh. Ako nga dati nag-live din ako, ngayon lang ako nag-live, Madam, kasi natigil ako kasi ako, nanganak. 5 months akong nag-stop. 1:30 pala yung mo. SSC, ayan, Lalab, Migalab, shout out. Good morning, my friend. God bless you from SSC TV. God bless you to my friend SSC. Ayan, naulan na siya. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Naulan siya, mga Lalab, sa labas. Thanks God at nakikisama yung ating internet kahit umulan, di tayo nag-loading. Hindi katulad noon, yung unang internet ko, pag umulan, talagang namamatay. As in, nag-loading siya. So ngayon, parang nag-upgrade. Ayan, Madam. Oh, sa bangus mong napakasarap, ako'y nagutom. Ayan. Nel Moto Vlog, Lalab, like dan mamos. Lalab, Nel Moto Vlog, Migalab, shout out, Lalab, good morning. Magkape kami muna, magkape. Twines Adventure, Lalab. Ayan, sarap ng bangus mo, ako'y nagugutom. Masarap tong tanghalian. Sarap, kagutom. Kung ito yung uulamin mo ngayon, mapapadami ka talaga ng kanin. Sir Nel Motovlog, salamat po sa palike mo po. Madam Herminia, good morning, Madam. Harang, salamat po sa paharang mo, Madam Herminia. Good morning, host. Ayan, good morning po, Sir Nel Motovlog.
Ayan, 6 million, 8 thumbs up. Thank you so much. 18 thumbs up. Alang, daming prutas, Madam Chua. Romily Chua, meron ka pang paano, dragon fruit. Wow. Mega love shoutout sa lahat. Herminia Sakyap, Madam, nagbaba po ng kanyang bahay. Ano to, Madam? Premier? Fried fish. Wow, fried fish. Ayan, Madam, Herminia, may fried fish ka. May harang. Ay, sarap. Luto na yung mo, inihaw, oh. Kainan na. Ayan, Madam, pulwat yan, ha. Madam Romily. Sarap kumain ng inihaw na bangus. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Madam. Ayan, 6 million mega love shout out. Ayan, naulan na. Kaya pala makulimlim mga lalabs. Makulimlim sa labas kasi nga naulan. Thanks, lalabs. Ayan. Thanks din po sa iyo po, Madam. Ayan, Madam Herminia. Ayan, yung fried fish mo. Wow. Ayan. Puro ulam naman itong napapanood ko ngayon. Ay, sarap ng kumain. Oh. Nel Moto Vlog. Ang sarap naman, oy. Ayan. Kulang na lang nito kanin. On the way, Herminia Sakyap. Ayan. Parang may low pressure hose. Parang nga. Kasi makulimlim yung umaga. Sobrang makulimlim, lalabs. Breakfast o sige lang. Kain ka lang, lalabs. Habang nanonood. Tapos na magkape. Ano yung breakfast mo? Ako nagkape lang sa katinapay. Mamaya na magkanin, tanghalian. At tayo nataba na. Wala na tayong exercise. Ayan, lalabs. Sarap ng iyong, ayan, prito. Napakasarap ng prito. Sir Rodi, wala ka na ba dito, Sir Rodi? Umalis na tayo sa Sir Rodi, ah. Mag-pin muna tayo ng iba. Nel Moto Vlog, thank you so much po, Sir Nel. Twines, tamsak at dating dikit. Ayan, Madam, dating dikit daw po sa'yo si Madam Herminia Sakyap. Done with bakas, Ma'am Herminia Sakyap from Twines Adventure. Ayan, Madam Twines, pangalawang dikit to sa'yo. Ayan, 6 million mega love shout out. Siguro dati nagbarter na tayo. Bakit parang nakadikit na yung ibang alagad ko sa'yo, ah? Ito na lang isa. Ayan, pangalawang dikit ko sa'yo, Madam. Twines Adventure. Ayan, Madam Romily Chua. Twines, maraming salamat po, kapatid. From Herminia Sakyap. Ayan, maraming salamat daw po, Madam.
Sir Nel Motovlog, magkape ka muna, Sir Nel. Baka di ka pa po nagbe-breakfast. Salamat, Sisi Host. Ayan, dami talagang prutas, oh. Fresh from the farm. Tapos, di ba wala na ngayon, santol, ubos na. Sa amin nga, wala nang bunga eh. Ayan, lumakas na yung ulan mga lalabs, kaya mararinig nyo parang maingay o lalong lumakas yung ulan. Huwag sana tayong mawala ng koneksyon. Nakisama ka sana wifi ha. Huwag kang mawala ng pag-asa. Bloody Tamsak, dating lekit. Ayan, Madam Erminia, maraming salamat po. You're welcome po, Twinnies kapatid. Ayan, 2,018,000 tamsak. Thank you so much. Sir Nel, thank you po sa pa-BG po. Sir Nel, thank you so much. Mga lalab, pawas naman po yung aking short video mga lalab. Wala pa pong 1 minute yan or else 1 minute lang yan. Hindi po yung tatagal ng 2 minuto yung aking short video po. Thank you so much. Yung binaba po ni Ailinski. Harang, salamat po madam sa paharang mo po. Welcome, Mamos. Kinig lang ako. Sige lang po. Nag-breakfast ka na ba, Sir Nel? Baka di ka pa nagkakapi dyan. Magkape ka na ng mainitin na yung mo. Yung tiyan. Harang, ayan. Salamat po, madam, sa iyong paharang po. God bless. Sir Nel, meron ka palang waiting. Anong oras ba to? August 15. 2 p.m. pala yung mo live. Anong oras to? Ayan, Sir Nel, tamsak po ha. Hindi mo lang siya binababa. Ako na lang magbaba.
Ayan, Nel, tamsak sa ano po? Lapagan dikitan live stream later on. Si Sir Nel, ano to? Lalaki tong picture pero si Madam to. Si Madam pala to, babae to eh. Yung picture lang. Pero si Madam ang nag-work mode na, Ma'am Jose. Sige lang po, Madam. Mamaya alas 2 yung live mo. Tingnan nga natin. 2 p.m. Sige lang po, Sir Nel. Mag-work ka lang po. Sir Nel, pero Madam yan. Babae may hawak sa account ni Sir Nel. Tamsakan natin yan, Madam. Meron kang upcoming live. Dan sa cute ng baby CCO. Salamat po, Madam. Ayan, Sir Nel. Bicula ng Oragon. Ayan, ako yan. Pangalawang tamsak. Ayan, 7 million mega love shoutout. Ayan, Madam Twinis. Thank you so much po. Ayan, Sir Nel, pangalawang tamsak. Dahil tamsak po yung aking main channel. Dati man akong nakadikit sa main channel mo, Madam. Hindi man pala makapagtamsak kapag di ka nagdikit sa'yo, Sir Nel. Ayan, 16 tamsak. Ayan, 6 million. Mega love shoutout po, 6 million. Mayarang pa, Madam Twinis Adventure. Ayan, punta ulit ako sa bahay mo. Tapusin ko lang itong harang, sayang. Ayan, 19 tamsak po. Maraming salamat. Sayang ng harang, tapusin natin. Parang mga lalabs, napapansin ko lang yung harang, yung paharang-harang nilo, parang ang lit lang ng kita, no? Kahit may harang yung ano mo, yung video mo, kung di ka mag-live or di ka mag-upload ng bagong video, hindi ka pa rin sisweldo. Kailangan lang talaga masipag ka sa YouTube. Kailangan masipag ka, pag tamad-tamad ka, hindi ka sisweldo.
Hindi porket may harang na yung mga ano nyo, sweldo na kayo every month, hindi. Pag di nyo na-reach yung $100, wala yung sweldo si host. Ayan, Madam Romeli Chua. Pangatlo to, Madam. Sa office ka ba nagtatrabaho, Sir Nel? Si Sir Nel Motovlog, lalaki pala pero babae pa may hawak ng ano niya, account. Si Madam. Yan, Madam Twenties Adventure or ano, Romeli Chua. Palablab pa ako nakapin, Madam, mga Madam. Ayan. Herminia Sakyat, lablabin po natin si Madam Herminia. Yung Madam Herminia, nasa bahay mo pa ako ulit, oh. Sa iyong prito. Kulang na lang kanin. Napakasarap. Sa ngayon kasi hindi ako nagkakain ng isda, pati manok, kasi mga lalabs ng isang araw ako'y na allergy, yung mukha ko parang ano, ang pangit, sobrang nagpantal, sobrang namulas yung mukha ko, nagpa-doktor ako ng isang araw. Pati yung katawan ko dito, ang dami niyang rashes. Ayan o, magaling na nga sa kamay ko. Oh, dito. Ang daming, yung mukha ko, daming rashes talaga mga lalabs. Oy, ang hirap pag ma-allergy ka, nagmumukha kang aso. Grabing kate. Ayan, nandyan si Sir Nel. Kung gusto niyo po mga lalab magpunta, magbuto channel po kayo kay Sir Nel. Meron po siyang ano, upcoming live, 2 p.m. Magbuto channel po kayo kay Sir Nel. Marami din pong tao dyan nung nakaraan nagpunta ako sa live niya. Yan, Madam Erminia, full watch po sa ano mo, fried fish. Rob, my friend, how are you? Rob Albangs, harang. Ayan, thank you so much, my friend Rob, sa paharang mo, lalab. Good morning to you, my friend Rob. How are you? Madam Twines, ayan. Si Madam Emily Chua. Ganda ng pangalan. Irensky, how are you? I am good, lalab. Thank you so much, my friend Rob. Salamat, Sisi. Inchik pala to si Madam. Twines Adventure. Chinese. Chua. Ang mga Chua mayaman, madaming pera. Mayaman ang mga Chua. BG looking for my glasses. Okay.
Ayan, 7 thumbs up, 20, 20, 20 thumbs up, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Ayan, salamat po sa 7 million in the house, mga lalabs. Ayan, Nel Moto Vlog, Sir Nel, or si Madam. Ito, Sir Nel, tamsak ulit, Sir Nel. Di ka man makatamsak kay Sir Nel pag di ka dumikit. Ayan, Sir Nel, oh. Pang-apat na tamsak. Very much appreciated, Sisi Host. Ayan. Thank you so much po, Madam Twinnies. Yan na po yung link mo. Ayan. Yan mayarang Madam Chua. Ayan, 6 million Mega Love shout out, 6 million. Kahit nakaupo, galaw-galaw para di ma-stroke. Overprotein ka na siguro, Sisi. Nagba-vitamins nga ako ngayon, Madam. Kasi ano daw, mababa yung ano ko. Resistensya, kaya ako tinamaan ng allergy. Yan ang oras na. At ako nakainom ng gamot. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko kakadaldal. Ayan o. Ang laki o. Mga gamot to sa allergy, Madam. Hala, 7:30 pala yung inom ko nito. Nakalimutan ko rin. Dami ko nakalimutan. Patay tayo dyan. At pala 7:30. 7:53 na. Ambot. Meron pang isa, alas 8 pala yan. Maraming salamat po sa pagpinulang naman po, Madam Erminia Sakit. Maraming salamat din po sa iyo, Madam.
Yan, Madam Chua. Pinapanood ko uli yung video mo. Lalong nakakagutom yung bangus. Yan, si Sir Nel po, meron po siyang upcoming live mga lalags. 2 p.m. yung kanyang live si Sir Nel. Baba natin yung kanyang link. Ayan mga lalab, Nel Moto Vlog. May upcoming live mga lalab, patamsak naman po. Tamsakan po natin mga lalab, Nel Moto Vlog. Yan, pa-support din mga lab sa mga binababa kong bahay mga lab, kahit tamsak lang, sapat na. Ayan, 21 tamsak. Maraming salamat po sa 21 tamsak. Ayan, 6 million mega love. Shout out mga lalabs. Ayan, salamat po sa paharang, Madam Herminia Sakyap. Salamat po, Madam.
Dagitam sakat dating dikit pra Merminya sakit. Salamat, Madam Merminya. Nag-alarm na, alas 8 na. 8 a.m. in the morning, mga lalabs. Tapos na bang mag-breakfast dyan? Magkape, kape, kape, kape. Tapos nang magkape. Para kung nalagyan ng, alam mo yung uod na nalagyan ng asin. Harang ulit. Ayan, maraming salamat sa parang po. Salamat po, Madam Arminia, sa paharang po. Ayan, 7 million. Mega love shout out.
Ayan, 22 thumbs up. Thank you po sa 22. Ayan, sumisikat na yung araw sa labas. Kanina makulimlim, pero ngayon maliwanag na sa labas. Madam Twinis, thank you so much po sa pasupport, Madam. Alas 8 na pala. WCC, kakain lang muna. Kain tayo. Sige lang po, Madam, Madam Chua, kain ka lang po, Madam. Kain ka lang po. Thank you. Gamitin natin itong malaking gamot. Ayan. I love you. Natutunaw na. Nabasa. Nag-loading ako. Ayan, 5 million mega love shout out.
Loading. Yan, parang umuulan na naman. Still looking, Rob Olbangs, my friend. Thank you so much. Still looking your eyeglass? What happened to your eyeglass? Ayan, 5 million. Thank you so much. Mga lab, pa-share naman yung aking live, mga lalab. Kung okay lang po sa inyo, mga lalab. Thank you. Rob Olbangs, share my live, lalab. Ayan, 6 million mega love show na 22 thumbs up.
Wait lang po mga alam, mag-jingle bells lang si host. Jingle bells. Mag-jingle bells lang po. Wait lang po 2 minutes.
Yan, 3 million mega love shout out.
Ano ito? Ito mag-up, ubad. Ano ito? Mama! Ay, hindi papatay yan. Di papa? Di papa? Ano kerja? Isang sinishare ko lang yung link ko sa YouTube at sa Facebook mo. Di mo pagburaon. Kung may link ka mga friendship mo. Mag-subscribe. You have to link it to Facebook mo. Sinishare ko lang. Maraming dulpo na tatawag eh. Pwede. Ha? Hindi mo yan. Hindi mo tatawag. Baka na lang kung sino. Ako na baga siya jowa. Oh, pinapaili nga si Aliyah. Ang bago talaga ng bibig ko. Napakaganda talaga. Sana. Ang napakaganda. Ang ganda-ganda talaga. Napakaganda talaga. Buwan ka dito dalawa. Sunod-sunod. Pagay. Tawag. Hindi mo yan. Hindi ko na sinasabi. Nag-chismis naman di.
Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Oh my gulay, my glass have walked away. What happened to your, good glass? Ana, ayan, Ana, tamsak. Salamat po, Ana, Miguel Love, shout out. Salamat po, Ana, sa patamsak. Padikit po, please. Roblala, please connect to Ana, my friend. Tingnan natin, Ana, yung yung main channel mo, Talalabs. Tingnan natin, ha. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. Si Nick's Adventure Journey pala to 4.0. Ito malaki na rin pala yung bahay mo, Lalabs. Beautiful Crescent Hills Resort in Xiamen, China. At taga-China ka pala, Ana. Nasa China ka pala. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out, 7 million. I set them down. Now I can even find them. I'm getting a little thick now. What happened? Maybe you kept somewhere else. Rob Albanks. Ayan, next, Lalab. Pinapanood ko yung video mo, Lalabs. Next. Adventure Journey. 5 million, Miguel Love, shout out sa 5 million. Ayan, 24 thumbs up. Thank you so much. Ayan, Lalab, next, sabay mo po ako. Wow, sana all, naka-relaxing. Ayan, madam, yung, mo, next, or Ana. Ayan, Ana, Lalabs, ha. Pinapanood ko yung video mo, Lalabs. thumbs up. Ayan, Rob Lalab, can you share my live? My friend Rob. Thank you, my friend. So that new people will come here to visit my live.
Ayan, lalab, pinapanood ko. Napakaganda palang lugar to sa China. Taga China ka pala, lalabs. Ayan. Oh, napakaganda, oh. Idikit ko to sa'yo, lalab. Panoorin ko muna para di siya malagas. Ayan, lalab. 2 minutes na yung lalab, ha. Next. Oh, okay? Dikit ko to sa'yo, lalab, sa. Napakagandang lugar to sa China. Ilang minutes ba to? Ayan, 3 minutes and 46 seconds. $5,024,000 thumbs up. Thank you. Ayan, lalab, lalab. Nalikot ko na sa bahay mo, lalab, ha. Nag-iwan ako ng bakas dyan. Ayan, diyan malalagas, lalab. Dikit na dikit yan sa'yo. Ana. Ayan, 6 million Miguelab Shara, 25 thumbs up. Thank you so much. Hanapin natin si Bloody Coder. Nasaan na ba yung si Bloody? Ayan. Ayan, Ana, nasa bahay mo ako, Ana, oh. Dikit mo yung main mo sa akin, Ana. Para dikit ko rin yung main ko sa ilalab. Malaki na rin yung bahay mo. Recent China. Ayan, Ana, pangalawang dikit sa'yo, Ana, ha. Ana, ayan, Ana, nasa bahay mo ako, Ana. Meron ka pang harang, Ana, oh. Ayan, Ana, may harang ka, Ana. Ayan, Ana, lalabsa. Tapusin ko yung harang mo. Ayan, lalab, Ana. Nandito ka ba ba, Ana? Ayan, Ana, yung channel mo, Ana.
Yan lalab pinapanood ko ha, para hindi siya malagas. Nandito ka ba lalab, anak? Ayan, 3 minutes and 46 seconds lang pala to. Ayan na, nalalab. Dito na ito lalaba. Ayan na. 2 minutes to lalaba. Hindi na ito malalagas. Ayan, nagbakas ako sa video mo ha. Yan, Ana, oh. Ayan, 6 million mega love share, 25 thumbs up. Thank you so much, everyone. Akiro Chow Mix Vlog, hello host. Akiro lalab, mega love shout out. Good morning lalabs. Akiro, how are you my friend? Akiro Chow Mix Vlog. Nalabigyan kita ng jacket lalabs. Akiro Chow. Parang Chinese to ah. Ayan lalab, Akiro, meron ka na pong jacket lalabs. Thank you so much. Old friend here, good morning all. Ayan lalab, good morning din sa'yo lalabs. Dan tusok sa LSO. Salamat lalab sa iyong patusok. Tusok lang kayo, masaya na si host. Isang tusok lang. I'm so happy. Thank you so much my friend Akiro. Dikitan kita Akiro ha. Check ko yung ano mo, yung bahay mo. Wait lang. 1.67k lalabs, Akiro. Meron ka palang viral na ano, isang video ito. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, Akiro lalab, ito nag-viral yung tuyo mo, dinner time. Tuyo with ano, ginisang gulay na kalabasa with sitaw. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Ayan lalab, Akiro, ito pala viral to eh. Nung nag-viral to, sigurado na nagdagan yung ano mo, yung subscriber mo. Sabi nga, pag nagba-viral daw yung short video sa YouTube, din si Lolo nagbibigay ng free banana. Depende, minsan 5 or 10. Ayan, Akiro lalaba, i-delete ko sa'yo lalaba. Ayan, nakarad pa yan, oh. Mag-comment tayo. Ayan, lalab, Akiro, ha. Full watch yan lalab sa iyong ano tuyo with gulay. Kalabasa. Dikit na dikit yan lalabs. Dikit na dikit. Hindi yan malalagas. Ayan, dikit-dikit na yun sa'yo, Akiro. Thank you so much. Ayan. Pindan dikit with Bill All Idol. Ayan, salamat po lalab, Akiro lalab. Ito pangalawang dikit sa'yo, Akiro ha. Bigyan kita ng 5, Akiro ha. 5. Ayan, punta ko sa bahay mo. Ito, Akiro, pangalawang dikit.
6 million Miguel, ikaw ang sagot. Tom Rodriguez. Ayan. Akiro Chow. Ayun, lalab Akiro, nasa bahay mo ako uli, Akiro. Yung short video mo to, lalabs, pinapanood ko. Pangalawang dikit to sa'yo, lalabs, ha. Ikaw ang sagot. Salamat, Tos. Maraming salamat din sa'yo, lalabs. Ayan, lalabs. So, full watch to, lalab. Hindi yan malalagas yung short video mo. Ayan, bigyan kita ng 5, ha. Pangalawang dikit to sa'yo. Ayan, 6 million Miguel Abshaura, 26 thumbs up. Ito ang Akiro, pangatlong dikit sa'yo, Akiro, ha. Ito, pangatlong dikit. 13-hour San Roque Fiesta. Ayan, sa San Roque Fiesta, lalabs. Ayan, may sayawan. Ayan, Akiro, lalabs. San Roque Fiesta. Ayan, full watch, lalab, yung San Roque Fiesta mo, lalab, ha. Ayan, dikit na dikit, ha. Pangatlong dikit sa'yo, lalabs. Ayan, inabutan tayo ng harang. Ayan, tapusin ko yung harang mo, lalab. Akiro. Bigyan pa kita ng 2. Ito, lalab, pang-4 na dikit sa'yo, Akiro. Ibang video naman tayo. Ayan, Chandelier. Chandelier. Tama ba yung pronounce ko? Chandelier. Ayan, lalab, nagkakabit ka ng chandelier. Pang-4 na dikit sa'yo, lalabs. Ayan, lalab, Akiro. Full watch, lalab, ha. Full watch. Ayan, dikit na lalab. Pang-4 na dikit, ha. Pang-4 na dikit, lalab, Akiro. Tingnan natin sa aking main channel mamaya kung nakadikit tayo. Wait lang. Ayan, 7 million Miguel, shout out. Wait lang at meron tayong harang. Tapusin lang natin yung harang. Rob all banks done connect bill all idol. Ayan. Lalabs, ano, Rob, can you return to Akiro Chow Mix vlog? Already connected to your channel, my friend. Connect also to him, to Akiro, my friend. Ayan, 6 million Miguel Abshaura, 27 thumbs up. Ayan, salamat po sa 27 thumbs up, mga lalabs. Akiro, pang-5 dikit to sa'yo, lalab, ha. Pang-5. O, ayan. Ikaw ang sagot by Tom Rodriguez, cover by Akiro Chow. 9 thumbs up. Galing palang kumanta ni Idol, ha.
Ayan, pang-5 dikit to sa'yo, Akiro Lalab, ha? Hermia Sakyap, Mega Love, shout out, Lods, old friends. Sige, Lalab, magbakas ka lang dyan, Lalab, nagsusukli yan. Si Madam Herminia. Nandyan siya kanina, iwan ko lang kung nandyan pa siya. Pero nagsusukli yan, Lalab. Ito, Akiro. Pang-5 dikit sa'yo, Lalab. Akiro. Maraming salamat, Tos. Walang anuman, Malalab. Yan, panuorin muna natin para hindi siya malagas. Galing pala na Kirong kumanta, oh. Akiro Chow. Chinese ka, Akiro? Yan, Lalab, dikit na dikit yan, ha? Hindi yan malalagas. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out, 6 million. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Tingnan ko sa main channel kung nakadikit ako sa'yo, Lalaba. Wait lang. Nakadikit ka na ba sa akin, Akiro? Tingnan natin. Kathleen A. Del Valle, Mega Love, shout out. Kathleen Lalab, Mega Love, shout out, Lalab. Ay, dati pala tayong dikit, Lalab, sa main channel, Lalab, oh. Dikit pala tayo sa main channel. Panoorin ko na lang tong ano mo, ha, short video mo, ha. Dati tayong old friend, Lalab, Akiro, Chow. Ayan yung short video mo na tuyo with kalabasang ginisa. Ayan, we're already old friend. English Taglish. Ayan. Kathleen A. Del Valle, Lalab, Mega Love, shout out, Kathleen. Tingnan natin si Kathleen. Sino ba si Kathleen? Baka si Ed Spark ito. Tingnan natin. Ay, hindi. Barkada Hunters, Lalab. Ayan, bigyan kita ng 5 Lalab sa. Nasa bahay mo ako, ibon na tinatawag na pati ka hindi alam ng karamihan. Katutubo lang ang may alam. Ayan, Lalab, Kathleen A. Del Valle, Lalabs. Unang dikit sa'yo, ha. 7 million, Mega Love, shout out. Yan, Akiro, dikitan mo si Kathleen, Lalabs. Yan, Kathleen, dikitan mo si Akiro, Lalab. Nandyan si All Banks, nagre-reply din niya. Nagdidikit. Barkada Hunters, unang dikit sa iyo, Lalabs. Ayan. Ang dami mong alalay sa likod. Ayan na, dikit ko na to sa'yo. Tingnan natin muna. Panurod ko muna ng 2 minutes para di siya malagas, Lalabs. Ayan yung video mo, Kathleen A. Del Valle. Ayan, Lalab, Kathleen. Dikit na to sa'yo, Lalab. Ayan, unang dikit sa'yo, ha. Dikit na dikit yan, Lalab. Nag-iwan ako ng bakas. Ito, pangalawang ticket sa'yo, Kathleen. Bigyan kita ng 5, ha. Lipat naman natin sa ibang video para di mahalata. Ito yung viral video mo, Lalab. Fruits in the forest. This fruit is also eaten by wild chicken. Please support and share our videos. Ayan, Lalab. Barkada Hunter. Barkada Hunter. Ayan yung video mo, Lalab. Yung short video mong nag-viral.
Nandito ka pa ba ano? Nandito ka pa ba? Yan si Akiro nagbaba ng bahay. Kathleen, Del Valle, nandito ka pa ba, Kathleen? Yan, pangalawang dikit sa'yo, Kathleen, ha? Full watch sa short video mo, lalabs. Ayan, lalabs sa Kathleen. Or ano, Barkada Hunters. Pangalawang dikit. Ito, pangatlong dikit sa'yo, lalab, Kathleen. Kung nandyan ka pa, Kathleen, magparamdam ka dyan, lalab. Dikitan mo si Akiro. Ito, pangatlong dikit sa'yo, ha? Ano, Barkada Hunters. Ayan, pasilip mga lods, may cover song. Ayan, from Akiro Chow Mix Vlog. Nandito ka pa, Barkada. Pangatlong dikit to sa'yo, lalab. Kathleen, nandito ka pa ba, Kathleen? Parang dumaan lang si Kathleen, ha? Ito, tatlong dikit sa'yo, lalab, ha? Pangatlong dikit. Wala na ata siya. Kathleen, ayan, tatlong dikit ko sa'yo, lalab. Umalis ka na ata, eh. Nabigyan kita ng tatlo, lalab. Kathleen A. Del Valle. Hindi na pala. Thumbs up, Sir James. Lalab, mega love. Shout out, Sir James. Sir James, mega love. Shout out po. Thank you so much po, Sir James. Ayan, salamat po sa thumbs up. 30 thumbs up. Thank you so much. Sir James, thank you so much. Suki Pair 2023 Demolition Derby. Ayan.
You have add Sir James. Barkada Hunter dan dikit with Bill All Idol. Nawala ata siya, lalabs. Binigyan ko siya ng 3. Parang dumaan lang siya. Kunin ko lang yung saksakan mga lalab. Parang mamatay na yung ating music. Wait lang po mga lalabs ha. Ayusin ko lang yung ating ano. Samira Chuchay Backyard Garden lalab. Assalamualaikum. How are you sis? I am good lalab. Alhamdulillah. Ayan, 7 million. Mega live shout out sa Mira Lalab. Thank you so much lalab sa palay. Ayan, medyo mainit na. I-charge muna natin yung ating tablet para na siyang mahihimatay. Mawala bigla yung ating sound. Akiro, ayan, mega love shout out my old friend from Akiro. Samira, my friend, thank you so much. Ayan, 7 million mega love shout out. Sir James, oh my God. Sir James, still watching my friend. Ayan. Sir James, 60K. Wow, mashallah, 60K. Ang laki ng bahay niya. Ayan, 7 million mega love shout out, 31 thumbs up. Thank you. Hi, Brother Akiro Chow, mixed vlog from Samira Chuchay Backyard Garden. Hi daw po sa'yo, Akiro, from Samira. Nagsusuklian si Samira Lalabs. Dikitan mo, Akiro, my friend. Ayan, Sir James, GPGP, mega love shout out, my old friend. Ayan, pag nagpupunta ka dyan sa live ni Sir James, maraming tao dyan, Akiro. Siguro inaabot ng 30, mahigit, sometime 40. Maraming tao dyan. Maganda ugaga, ibang lahi. Ayan, 6 million mega love shout out. $6 million mega love shout out, 6 million. Kunin ko pa isang charger mga lalab, wait lang po. May charger pa ata ako dito, wait lang. Yung ating charger, wait lang po.
Ayan. May mga malulobot na kasi. Ayan, nag 3 million na lang. 3 million. Ayan, Shamira Hilo from Akiro Chow. Samira Hilo from Akiro Lalabs. Samira Lalab, kindly connect to Akiro Chow Mix Vlog, my friend. Ayan, kinain ni Lolo yung ating Lex, binawasan. Grabe talaga to si Lolo, oy. 31 na yun, ginawa niyang 26. Kinain yung likes. Ikaw talaga, Lolo, ha? Binawasan niya yung likes, mga lalab. 31 na yan kanin, naging ano na lang, 26. 6, 7, 8, 9, 10. Kinain niya yung 5. Ayan, 5 million. Mega love shout out 5 million in the house. Ayan, kainan natin ni Lolo, ah. Binawasan niya yung likes ko. Ayan, 5 million. Thank you so much. Ayan, 6 million. Thank you so much. Pasilip from Akiro Chow. Ayan, silipin natin yung video ni Akiro Lalab. Samira, where are you now, my friend? Please connect to Akiro Chow Mix Vlog.
Ayan, 7 million. Mega love shout out. 7 million. Maglablaban tayo mga lalab, magdigitan. Kung meron kayong extra banana dyan, pwede rin kayong mag-barter dyan. At pwede rin kayong makipagpalit sa akin mga lalab kahit ilan. 5, 10, hanggang 15 lang. Yun lang yung kaya ni host. Ayan, nag-24 na lang. Binawasan na naman ni Lolo ng 2. Lolo talaga, kinakain mo talaga yung legs ko, Lolo, ha? Binawasan niya na ng 7. Ayan, 5 million. Thank you. Tingnan ko to, Akiro, kung di pa to nakadikit sa'yo, dikit ko sa'yo, Akiro, ha? Wait lang, lalap, may harang pa. Matulog na sa Elia, ma. Madali na lang matapos. Ayan, Akiro, ha. Kung pwede lang sana, by Bugoy Drelon, cover Akiro Chow. Ayan, lalab, yung kanta mo, lalab, ha. Nandito ako, Akiro. Idikit ko to sa'yo, lalab. Magaling ka palang kumanta, Akiro. Meron ka palang talent. Maraming salamat, host. Ayan, Akiro Chow, ha. Pinapakinggan ko pala lahat. Pinapanood ko pa, I mean, oh. One Drop J, hey! My friend, One Drop. How are you, my friend? Mega love, shout out to you, One Drop J, hey! Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, One Drop J. Let's connect to Akiro, my friend. Or Akiro, connect to One Drop J, lalabs. I'm okay. Thank you so much, my friend. Don't forget to like my live. Thank you.
Or else, Lalab, one drop, can I request? Lalab, share my live. Thank you. Yan, Akil, dinikit ko na to sa'yo, Lalab, ha? Dikit na. Galing mo palang kumanta, Akiro. Keep it up. Keep it up, the good work. Ayan, 4,025,000 thumbs up. One drop, J. I will check your, link. One drop, okay? One drop, J. I will connect this one to you also, singer. One drop, Lalab. I am watching, Lalab, your video, my friend. One drop. Wow, nice. It's only short video. I will connect this one to you, ha? One drop. Then watching your short, video. Thanks. Then Lalab, connect. Then watching and already connected. 3.42K. This once again connect to you, one drop, ha? I will check again your link. Okay, one drop. Another banana for you. Done watching. Only short video. I'll be here every day, inshallah. Thank you, my friend. Connect, Lalab, ha? Done watching. Ayan, one drop. Done watching to your video. This one, 3 banana. I give you 5, okay? This one, 3 banana for you. One drop. Done watching, my friend. Oh, 3 banana. One drop, J. Dan, dikit, bell all, idol. Ayan. One drop, J. Lalab, kindly return to Akiro Chow Mix Vlog. Already connected also to you. One drop, J. Connect to Akiro Lalab. Coming to you. Ayan, Akiro Lalab, coming daw. He's coming to you. On the way na. This one, 3 banana for you. One day drop. One drop, J pala. I mean, one day drop. One drop, J.
One Drop J, Dan Connect, Bell All Idol. You have ano ads? 7 million Mega Love shoutout. 7 million. This one, one drop. Again, watching. 50 likes. This only short video. This for banana for you, okay? Okay, connect now, okay? One drop. Last one. So that I give you already 5. Samira, new short. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. New short, mga lalabs. Samira Lab, connect to Akiro and one drop lalabs. Ayan, 9 million. Mega Love shoutout, 9 million. Akiro dan to you from one drop J. Akiro lalab, dan na si one drop lalabs. Nakapag-dan na sa sayo. Nori Ubasa Vlog. Nori lalab, Mega Love shoutout. Madam Nori Ubasa Vlog, tamsak dano. Salamat po sa patamsak. This one, 5 banana for you, 51 likes, 1 drop J. Dan 5 banana, okay? Akiro Chow, brother, done to your 2 short video from Samira Chuchay Backyard Garden. Ayan, done. 1 drop lalabs. Already done 5 banana. Ayan, 9 million Mega Love shoutout, 28 tamsak. Nori Ubasa Vlog, dan dikit with Bell All Idol. Ayan. Silipin natin yung bahay ni Madam Nori Ubasa. Ayan. Punta tayo sa bahay ni Madam Nori. Go to channel. Ayan, Madam Nori, 2.42k. Ayan, Madam, nasa bahay mo ako ha. Kainan sa Manukan dito sa Kawayan City. Ayan, Madam, hindi ko sa'yo. Bigyan kita ng 5 banana ha. Nori Ubasa Vlog, Madam Nori. Ayan, may harang ka, Madam Nori. Ayan, si Madam Nori nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Madam Nori. Wow, you have 2 cute dogs. Ang tutang maagang nawalay sa ina. Ayan, Madam Nori, dalawa pala yung pinapanood ko sa'yo, oh. Ayan, Madam Nori, ha. Ayan, dalawa yung pinapanood ko agad sa'yo, dalawa. Ayan, kainan. Sa Kawayan. Oh, daming food. Nakakagutom naman yan, Madam Oy. Unang dikit sa'yo, Madam Nori. One drop J lalab, connect to, Nori. Kay Madam Nori. Hello, host. Tamsak dan. Sound original, Mega Love shoutout. Sound original, ayan. Akiro on the way din po sa'yo, idol, from Nori Ubasa Vlog. Dalab Akiro on the way si Madam Nori. Ayan, Madam Nori, 2 minutes watch. Idikit ko na to sa'yo, Madam, oh. Unang dikit. Sound original, my friend. Mega Love shoutout. One drop J, nagbaba ng bahay. Yan, dikit na to, Madam Nori. Hindi na to malalagas. Panurin ulit natin yung tuta mo. Ayan. Ayan yung tuta. Ang tutang magang nawalay sa ina. Cute naman ang dalawa mong tuta. May cover song kung pwede lang sana from Akiro Chow Mix Vlog. Ito, Madam Nori. Kanina ko pa ito pinanood ha. Ayan, na pala ako 3 minutes. Ayan.
Yung sa dog mo, idikit ko na rin to sa'yo ha. Ayan, Samira Chutay, Backyard Garden Islands Kisses, done to your 3 short video. Ayan. Thank you, Lalab. Thank you, Samira Lalabs. I'm gonna watch your video. Okay, wait. Ayan, done, Lalabs. Sir Nor, ay Madam Nori. Ayan, pangalawang dikit sa'yo ha. Nagdede pa yung dogs mo. Ayan, nagdede na. Ayan, Madam Nori, pangalawang dikit ha. Bigyan pa kita ng 3. Thank you, my friend Samira Lalab. Thank you. Ayan, Madam Nori. Done watching po. Ayan, 7 million mega love shout out. Akiro, ayan si Akiro. Nagbaba ng puso. Original sound. Where are you now, my friend? Tapusin ko lang mayarang Madam Nori. Pangatlong dikit sa'yo. Mayarang pa kasi. Dito muna tayo sa kabila. Ayan, 9 million mega love. Pangatlong dikit, Madam Nori, oh. May harang ka, Nori Ubasa, Madam. May harang. Ano tong harang mo? Nido, ayan. Nido yung harang mo, Madam Nori. Hi, Nori sis, from Samira Chuchay Backyard Garden. 11 million mega love share, 28 thumbs up. Ayan, Madam Nori, meron ka pang harang po. Pangatlong dikit to sa'yo, Madam. Nine million mega love shoot. Hi, Nori sis from Samira. Ayan po, pangatlong dikit, Madam Nori. Akiro Chow Mix Vlog, dan dikit sukli, may bakas idol. Pakibakas na lang idol. Nakapindan from Sound Original. Ayan, Lalab, thank you so much. Sound Original, wait lang Lalaba. Mamaya silipin ko yung bahay mo ha. Pangatlong dikit, Madam. Ayan, di na yan malalagas ha. Yan, pinapanood ko yan bago ko idikit. Oh, sino naman itong tumatawag dito? Mamaya tumawag. Ayan, pangapat na dikit, Madam Nori. Madam Nori, pangapat pong dikit. Ay, nakansirin all ulit. Ayan, pangapat na dikit, Madam. 9 million mega love shout out. Samira on the way po. Samira. Ayan, Madam Nori. Daming food. Samira on the way from Nori Ubasa Vlog. Ayan, Samira on the way si Madam Nori sa Yulalab. Ayan, Madam Nori, pang-apat na dikit. Ayan, isa na lang.
Pang-apat na dikit, madam. Ito, pang-limang dikit. Nandito ka pa ba? Sound original. Nandyan pa. Sige. Silipin ko yung bio pagkatapos nito. Ayan, tingnan mo Madam pang-limang dikit ko sa'yo. Madam Nori. Lovely cute Nemo. Wow. Ayan, lovely cute Nemo. Pang-limang dikit. Yan, 8 million mega love shout out. Short video mo to, madam, lovely cute Nemo. Dikit na yan, madam, Madam Nori, Dan 5, banana for you. Ayan, madam, Dan 5. Silip ko rin sa main channel kung nakadikit ako sa'yo. Tika lang, ha. Wait lang, sound original. Eleven, mega love shout out. Ay, Madam Nori, dati pala tayong dikit sa main channel, madam. Ayan. Tamsakan na lang kita and watch ko na lang sa main channel ko, ha. $11 million mega love shoutout, 29 tamsak mega love shoutout sa lahat ng loads. Ayan. Mga loads, salamat po. Maraming salamat din po sa iyo, madam. Ayan. Punta naman tayo kay Sound Original. Sino ba to si Sound Original? Ano ba to, Lalabs? Main channel mo ba to? Tingnan nga natin. Oo nga, main channel mo yan. 1.81K. Ayan, 9 million mega love shout out. Ayan, punta tayo kay Sound Original. Ayan, Lalabs, Sound Original. Nasa bahay mo ako, Lalabs, ha. Tingnan natin Sound Original 2 years ago. Wala kang bagong upload. You don't have new upload, my friend. Dito na lang ako sa short video mo. Ito yung free music. Viral. Ayan, Sound Original, Lalab, nasa bahay mo ako, ayan. Ano to yung viral, video. Ayan, Lalab, Sound Original, Lalab, nasa bahay mo ako, Lalaba. You're most welcome, my friend. Ayan. Short video mo to. This one is viral, sa? Sound Original dan dikit with Bell All Idol. Ayan. Sound Original dan si Akiro, Lalab. Kindly pabalik na lang, Lalab. Kindly return to Akiro Chow Mix Vlog. Already connected to you also. Ayan. Connect this one. 1 banana for you. Sound Original. I'll give you also 5. 1 banana connect. Full watch your short video. Second banana, Sound Original. Ayan, si Akiro nagbaba ng bahay. Go to channel. Another 2 banana for you. Sound Original, my friend.
Watching again your short video. Watching Lalab, my friend. Ayan, sa original ha. Akiro Chow Mix Vlog Dan. Akiro Lalab Dan na si ano sa'yo, si San Original. Two banana Dan for you, ano. San Original, my friend. Two banana Dan. Samira, thumbs up to your short video, my friend, from Nori Ubasa Vlog. Lalab Samira, Madam Nori Ubasa already connected to you. Ayan, thank you, host. You're most welcome, my friend. Ayan, 2 banana dan for you, another 3 banana, okay? Sound Original, thank you, Lods, from Akiro Chow. Ayan, thank you so much daw, Lalabs. You're so nice. 3 banana. For ano? Akiro. I know. Sound Original. Go to channel. Another viral free music from Sound Original. Ayan, 3 banana. Connect to yung ano, original sound. Connect, everyone. 29 thumbs up. Thank you so much. For banana for you. Sound Original. Wait at may harang. Tapusin natin yung harang. Sayang yung harang. Another viral, your viral music, very nice. Mostly your short video viral. For banana. Ayan, 6,030,000 thumbs up. Thank you. Done. Another one. Last one. Sound Original. Last one, my friend. Last one. Done watching your short, ha? Ayan, 8 million mega love. Shout out. Kailangan din natin panoorin ng ating main channel. 7 million mega love. Shout out. Ayan, 5 banana for you. Sound Original. Okay? You already 1.82K. Again, this is last one, no? Still red. You're from which country, Sound Original? This is all Chinese written. not this one Chinese, maybe from which country you are living, Sound Original.
Ayan, 30 thumbs up. Ayan, lalab. Still watching Sound Original, my friend. Last one. Sound Original done connected with comment. Ayan, Sound Original, lalab. Kindly return to Nori Ubasa Vlog. Already done to you. Please, thank you so much. Connect. Sound Original. To Nori Ubasa Vlog, lalabs. Ayan, Dan 5 banana for you, Sound Original, congratulations. Dan banana 5. Ayan, panoorin naman natin sa main channel ko. Kay Sound Original. Hindi kong nakadikit yung aking name sa'yo. Wait lang. Ayan, 30 thumbs up. Thank you, Nori, from Sound Original. Ayan, 6 million Migalab shout out. May harang pa sayang ng ating harang. Tapusin lang natin. Ang haba ng harang na to. Ayan, 6 million. Thank you. Eh, malapit na yung harang. Sayang kasi ng harang. Yan, pa-support naman ako, lalabs, sa nakapin po, mga lalabs. Si Bloody Corner, kahit likes lang, mga lalabs. Panoorin nyo kahit 2 minutes. It's okay na yan. Madam Nori, nagla-live ka rin po ba? Ayan, 7 million mega love shout out, 31 thumbs up. Thank you so much. Dati pero matagal na dito nag-live, maingay kasi dito sa bahay. Kaya pala. Upload ka muna. Pangit kasi pag sobrang maingay at hindi ka makakapokus sa live mo. Original sound, where are you na, my friend?
Ayan, 7,031,000 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 9,031,000 thumbs up. Thank you. Ayan, 32 thumbs up. Thank you so much. Bakas po, ayan, from Sipul Vlog. Bakas lang kayo kay Sipul Vlog, mga lalab. Busy ka ba kanina, Sipul Vlog? Kaya nalab mo ng tao kanina. Ayan, Sipul Vlog, seryoso kabayan. Ayan, dito sa'yo ha. Ayan, kain tayo kabayan, Sipul Vlog. Ayan, nasa bahay mo ako ha. Nag-ihaw ka ng tulingan. Sana all. Turog. Sipul Vlog, pinapanood ko pala lab ha. Wait lang, magtiba lang ko ng milk. Babalik po ako.
Ayan, 5 million mega love shout out. Anong oras na? Ayan, si full vlog everyone. Mag-out na po ako mga love. Hanggang 10 o'clock lang po si host. Ayan, bukas na lang po ulit. Bukas po, 7:30 in the morning. Ayan, si full vlog. Hindi ko sa'yo lalabha. Ayan. Ayan, 6 million. Maraming salamat po. Ako po magpapaalam na. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Bye-bye. Mwah. Kita-kits po tayo bukas mga lalab. 7:30 in the morning. Everyday po yan. Ayan, magpapaalam na po ako. Bye-bye everyone. 6 million. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Out na po si host.